Di ba? Ngayon, pakinggan naman natin itong ano, nayam namin. Kanila uh, Torion at saka kay Atty. Europa. At tatingnan natin yung mga importanteng nga uh, pointers na na-miss out natin dito at marinig natin from the lawyers kung ano yung ano, kung ano yung mga nakita nilang uh, at nahalata nila dito ng mga irregularities. longest, napakahaba ng hearing na, na, iyon, no? kahit ta uh, suspended ang mga trabaho sa lahat ng uh, government offices, pero tinuloy pa rin eh ng Office of Senator D. Santiveros itong hearing na to. Mm -hmm. what, what, anong assessment mo sa naganap na hearing kanina, Jerry? Assessment in general, okay naman. Ano? Uh, clear naman yung sinabi ni Pastor mm -hmm. na ang hamon niya, eh, kung may ebidensya o merong gustong kaso na i-file, ihabla sa husgado. Doon niya sasagutin. Ah... Mm -hmm. uh, Meron lang tayong mga, syempre, merong mga narinig na paninira o merong mga opinion na, because it's it was supposed to be, uh dito, a Senate hearing in aid of legislation. Mm -hmm. Maganda nga yung sinabi ni Senator uh, Tolentino mm -hmm. nung umpisa. Ah, uh, He was very clear on what the purpose o ano yung dahilan kung bakit merong uh, mga hearing ang Senado which is na uh, in aid of legislation ibig sabihin nun, hindi siya adversarial mm -hmm. no hindi dapat na pagarapin ng mga tao para mag-away sila doon mm -hmm. ang purpose ng isang investigasyon, ng weather camera o Senado ang purpose niyan is mag gather ng information para sana magamit ng mga mambabatas natin para gumawa ng mga bago o improvement sa ating mga batas. Mm -hmm. uh, medyo nakakatawa uh, lang din ng konti isipin kasi kanina merong mga resource persons na nagsabing marami na tayong batas. Uh, if I remember correctly, sino nga yun? Sila, uh, yung taga- yun yung isang punto natin dito so it's a slap uh, on the face nitong si Reese Tiveros itong sinabi ng isang uh, asec usec or itong ano itong itong mataba nakatabi ni Torre sinabi niya na marami na nga daw mga bata's patungkol sa mga kung ano man yung mga accusations accusations ng mga tao dito hindi nga lang napapractice So, ibig sabihin, Teresa Ontiveros, hindi mo na kailangang i-hearing to. Unang-una sa lahat, itong kaso na to, nasa korte na. Itong mga batas na sinasabi patungkol dito sa mga istorya nila, eh may mga ano na tayo, katulad yan, yung ginahasa, meron na tayong rape, meron na tayong ganyan. Yung mga pinagpapalimos, ayan, human trafficking, meron na rin tayo niyan law against sa uh, human trafficking law against uh, itong ano itong mga uh, pag-organize ng mga armed groups meron na rin tayong batas yung batas sa torture meron na rin tayo niyan yung batas ng kapag ikinulong ka ng ng uh, or kapag ikinonfine ka sa isang lugar na feeling mo na kinulong ka illegal detention meron tayo niyan. At meron na tayong batas halos sa lahat. Ito talagang ginagawa ni Risa Ontiveros eh wala na talaga siyang batas na magagawa pa patungkol dito. Wala na siya, wala, wala, kumbaga, meron na tayo in place, why not gamitin na lang natin yun? Kung meron silang mga accusations, let us not waste public funds para mag-conduct ng mga ganitong hearing, 3 hours, 4 hours, 7 hours na hearing. Why not let's just, ano, help them, help these people, itong mga complainant, file cases against Pastor Kibuloy. Give them lawyers instead of you capitalizing on their stories para lang character assassinate mo, masira mo yung reputation ni Pastor Apollo Kibuloy. Dahil si Pastor Apollo Kibuloy ay naging, ano, naging uh, malupit pagdating sa laban sa insurgensya. Hindi ba? So, sana, sana lang, eh, tigil na natin yung paggamit ng mga pondo ng taong bayan, lalong-lalong na ng oras ng sambayanan para lang ano sa personal at political nating mga hangarin. Ah, uh, sinulat ko 'yun somewhere. Ah, uh, yung sa center po anin. Yung implementation or um, kulang lang talaga ng implementation. So, nga, ang ano ko dun is kung yun yung sinasabi ng mga resource persons na people who are in the field, people who are involved in the implementation nitong mga batas na to, eh, ano yung purpose ng uh, supposedly in aid of legislation na uh, hearing? Hmm. Sir, how do you see this attorney, Europa? Ano? Kasi si Pastor, ongoing pa yung pagdinig ng kanyang kaso and is hmm. not convicted sa kahit anong krimen. But then because dinala sa Senado hmm. Ang aga uh, ang kanyang kaso hinarap yung mga witnesses and or, hindi natin malalaman kung paano Vinet yung mga witnesses and if kung yes. mga yung mga statements na sinabi although nag oath naman sila doon eh talagang totoo at may basehan at may ebidensya sila At anong ibig sabihin nito at in Europa that in the future kapag may mga prominenteng figures like pastor who is still innocent and yet hindi pa na-prove yung mga accusation. Anytime gagamitin ang reason that it is in aid of legislation, senators can bring personalities and then their witnesses iharap at doon gawin ang pag -dinib. And of course, nandoon ang media and of course the social media. Ngayon, ang tao, uh, babaibag-bagaibay sila doon sa nangyayaring live. Iisipin nila na, baka possible nga na, na mm. guilty si pastor or talagang nagsisunungaling mm. yung mga witnesses doon. Okay. Balik tayo dun sa introduction or sinabi ni Senator Tolentino kanina. ba? Diba? Yun yung purpose. Hindi siya, uh, klaro yung sinabi niya eh, hindi venue para manghusga mm. ng tao ang Senate investigation. ah uh, kaya lang, uh, medyo kung napanood niyo yung kanina, pati kung nabasa niyo yung mga resolution na dati, eh meron ng uh, pronouncement dati pa na crimes were committed and are continuing to be committed. tapos merong mga sinabi kanina that uh, eh, parang I'm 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 not sure about yung exact term pero may opportunity for the victims to confront tapos yung ending, yung medyo matindi dun, yung ending. Kasi mm -hmm. yung ending, parang kung sa amin mga abogado, ang tawag namin doon, parang promulgation of judgment. Uh, yeah Kasi meron ng conclusions, meron ng, I mean, uh, meron ng mga nasabi na lumalabas sa kanilang sinasabi na guilty na. Guilty mm -hmm. na. Eh yun nga, e, pending pa yung criminal case. Kaya nga ako, hindi ako pwedeng magsalita about The merits, of the merits ng kaso kasi meron tayong tinatawag na subjudice rule. Mm -hmm. Ang merong karapatan para mag-weigh ng evidence ay yung husgado. Mm -hmm. So hindi dapat in any way merong mga publications or may mga statements, uh, public statements na trying to influence one way or the other yung magiging resulta nung paghusga, nung pag-weigh ng husgado. De, pero alam nyo, maganda yung sinabi ni, ano, ni Tol Valentino. Uh, Dito naman sa channel natin, pag tama palakpakan, pag mali pa hindi naman porket uh, tumatakbo siya under the ticket ni BBM. Eh, ano na yan? Kumbaga, katulad niya ni BBM, katulad niya ni Tambalos Los, katulad niya ng mga kongresista. Nah, hindi. Uh, lagi niyong tatanda na bagamat tilawan niya noon, Duterte to for the longest time. Ma ma madiin naman niyang pinaintindi kay Risa Ontiveros na Risa, itigil mo na yung katarantaduhan mo, hindi ka huwes. Nandito tayo para alamin yung mga bagay-bagay, baka sakaling makagawa tayo ng batas, hindi para i natin at uh, mag, uh, uma, magasal tayong mga huwes at sabihin na guilty or not guilty etong mga akusadong ano dito ngayon or mga inireklamo or mga subject nung ng reklamo. O, kaya somewhat ito si ano si Tolentino eh maayos naman yung mga sinabi dito. O, ngayon, maganda nga yung, ano na brought up niya yung tungkol sa extradition. O kasi tawang-tawa nga tayo dahil ang bobo nung ano, ang popols talaga nung uh, si Clavano, na sinabi niya na gagamitin ng DOJ yung kaso, yung uh, yung guilty plea ni duenya sa Amerika dito sa Pilipinas para mas map mapatatag daw yung mga kaso dito. Eh kung di ba naman siya gonggong. -gong, yung malakas na kaso dito, which is qualified human trafficking na reason kaya si Pastor Kimbolo hindi makapagpiyansa, no bail kasi yon. utay na, na dismission sa Amerika. So siguro na-realize nila yon kaya ngayon, ang position na nila is hindi konektado yung kaso dito sa Pilipinas sa Amerika. Kaya nga kanina, di ba, yun ang sinasabi ng mga DOJ representative doon. Wala pong bearing yung kaso doon dito. Unang-una sa lahat, yung akusado doon, hindi naman akusado dito. So, wala pong bearing. Pero si Clabano, ah, ang linaw-linaw nung sinabi niya. Sabi ni Clabano, pwedeng gamitin ng prosecution yung kaso na guilty sila doon sa Amerika. So, ganyang kaingot Itong mga nasa gobyerno, di ba, ni-roast talaga natin si Clavano considering na, mantakin mo, DOJ ASEC ka na. Assistant Secretary ka na ng, ano, ng uh, DOJ. Tapos, ta na, bopuls ka pa rin sa batas. Di ba? Ewan ko hon ano nangyari sa bayan natin. Yan ang panatero, yeah. walang inoong kalungan Pag tama pag mali ay babanatan uh, uh, Yan ang Banateros, boses ng ordinaryo Pilipino Banateros ay walang makakaawan